Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Lori's Secret File. Si Lori na binasa na nga natin yung first part ng kanyang secret file nung Tuesday at ngayon nga natin nabasa ang second part ng kanyang secret file. Ang naganap pala ay meron talaga siyang lalaking pinapasok sa buhay niya at siya nga ay si Liam. Si Liam na tinanggap siya ng buong buo, naintindihan siya, naging kaagapay niya, naging karamay niya, magiging kabiyak niya pa lamang. Kaya lang ang problema, para bang hindi sang-ayon yung magulang niya sa gagawin niyang pagpapamilya. Parang okay naman nung una kaya lang nung nalaman na bubukod, hindi nga actually bubukod kumbaga pupunta lang pansamantala sa kapis nang sa gayon maka-anak, mag-deliver ng baby. Tapos, para safe lang. Ganun lang. Tapos babalik din naman. Pero nalaman niya na wala naman pala siyang babalikan dun sa bahay nila kasi wala naman sila magiging kwarto ng asawa niya. Masama daw ba na unahin muna ang kanyang sarili at hindi pamilya? Makasarili na ba siya natatawagin kung pipiliin niya yung kaligtasan, katahimikan at kapakanan niya bilang isang ina? So pakinggan na po natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si DR. Wala kang kasalanan, Lori. At hindi ka masamang anak. Sadyang may favoritism at mata pobre ang nanay mo. Mas mahal niya yung ate mo kaysa sa inyo. Kaya ganun na lang ang trato niya sa iyo. Kaya wag mong sabihin wala kang utang na loob sa kanila dahil ang totoo hindi siya karapat-dapat na tawaging nanay mo dahil sa masamang trato niya sa iyo. Wow, strong words, DR. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Charles. Alam mo, sender, kung pakiramdam mo, disowned ka na ng pamilya mo dahil sa paghinto mo sa pag-aaral, o dahil sa hindi mo pagbibigay ng pera sa kanila, ay bumukod na kayo sa pamilya mo. Pinalaki ka nila na maging black sheep ng pamilya mo. Bakit ganyan ang turing nila sa iyo? Bakit ganun ang pakikipagrelasyon nila sa iyo? Bakit pinaramdam nila sa iyo na anak ka lang sa labas? Nanggigigil ako sa mga mahaderang nanay at ate mo, sender, kung meron lang akong 500K. Nang sa gayon ay mahiyampas ko sa mukha nila ito. Spoiled brat ang nanay mo. Ano yun? Para lang ipamukha sa'yo na wala kang ambag sa sarili mong pamilya? Hay, isa lang talaga ang sagot dyan. Huwag mo nang hintayin na mangyari pa ang kasal ninyo na nandyan pa kayo sa poder ng nanay at tatay mo. Aalipustahin lang kayo. Bumukod na kayo. At para sa atit nanay mo, God bless. Sana hindi kayo karmahin. Marinig ko lang na sinisisi mo ang anak mo, ay yayakapin ko kayo ng sobrang higpit sa leeg. Tsaka kung po pwede lang tatahiin ko yung bibig ninyo. Pasensya na DJ Rocky Sobrang naasar ako sa kwento ngayon. Pakilamera yung nanay. Parang ginawa niya na gatasan yung anak niya. Sorry to judge pero yan ang totoo May taong hindi nakakaranas ng pagmamahal sa mga magulang nila dahil sa mga taong tulad niya. At yun yung reality. Huwag niyong sasabihin lahat ng magulang ay perpekto dahil wala naman talagang magulang na perpekto. Yun lamang po, DJ Rocky. Maraming salamat from Charles.
Grabe strong words itong si Charles. Eto pa sabi ni Tambay Love. Mas maganda na nakabukod kapag may pamilya na. Masarap yung sama-sama pero iba pa rin yung nakabukod. Aalis na rin naman kayo sa bahay nyo. Uuwi ng kapis. Para wag na maging magbigat. Mag-usap-usap muna kayo bago ka umalis. Wala namang bagay na hindi nakukuha sa usapan eh. Para hindi ka rin mag-isip. Buntis ka pa naman, bawal ka ma-stress. At kahit may mga ganun nangyari sa pamilya ninyo, magkakapamilya pa rin kayo. Kayo-kayo pa rin ang magtutulungan sa bandang huli. Usap lang para maayos ang lahat ng samahan. Mag-beer call na lang tayo. Ay. Yun lamang po. Happy Thursday. Ingat po uwi from Tambay Love. Salamat, Tambay Love. Ito pa sabi ng ating kabisyon na si Robert. Wala kang kasalanan, sender. Sadyang hindi lang maganda ang trato sa'yo ng iyong pamilya. Hayaan mo na at bumukod na lang kayo ni Liam. Total, pogi naman siya at mabait siya sa iyo. Thank you so much, Robert. Ito pa sabi ng ating kabisya na si Nep. DJ Rocky, masasabi ko lang sa ating sender na si Lori, magpakatatag ka. At wag na wag mong iisiping masama kang tao at ikaw ay madamot dahil sa pagpili ng sarili mo. Masyado ng toxic ang nangyayari sa pamilya ninyo. At nararapat lamang na mag-set ka ng boundaries ng sa gayon, maging healthy ka at ang dinadala mo. Mabuti na lang kasama mo si Liam dahil kung hindi, pakiramdam ko ay babalik ka na naman sa mga iisipin mo na pananakit sa sarili mo. Napakahalaga din ng pagsasabi ng nararamdaman sa pamilya mo. Kung hindi ka nila pakikinggan, subukan mo na lang na sumulat sa kanila. Ilagay mo ang sulat mo sa envelope ng Meralco. Nang sa gayon, maramdaman nilang importante yung liham na yun. At pagtingin nila, sulat mo pala. Yun lamang po, DJ Rocky. Maraming salamat from Nep. Oo nga no, bakit hindi na lang hindi mo sulatan yung magulang mo, tas lagay mo important disconnection notice yung nakalagay. Oh, pag open nila nung Meralco bill, ang nakalagay pala doon yung secret file mo. Tapos nakalagay doon mama, ate, papa, ganyan. Parang sabihin mo talaga yung nararamdaman mo na pakiramdam ko, hindi ako napakikinggan sa tahanang ito. Yung ganon, ang tagal mo na kasing tiniis lahat. Sobrang tagal. At nagigets kita dun sa part, Lori, na pagod ka na. Kasi kahit ako, nagbabasa pa lang ng kwento mo, napagod na ako. What more na ikaw mismo yung nagdaan sa lahat ng mga kinuwento mo? Kapagod yun na. Yung parang lagi kang may dapat patunayan sa pamilya mo, sa mama mo, sa ate mo. Na dapat lagi kang may ambag. Na para bang every day you are working so hard to seek validation from these people na hindi naman dapat talaga. Hinihingan ng validasyon. Dahil kusa naman talagang nakapagbibigay ng appreciation dapat yung mga pamilyang to. At wala pong legal na obligasyon ang mga anak sa kanilang mga magulang. Wala. Pwedeng tulungan ng mga magulang. But that decision should be based on love. That decision should be based on respect. Rather than an obligation. Kaya tayo nagbibigay sa mga magulang natin dahil gusto nating makita silang masaya. Pero kung ang purpose at intention natin ay humugot mula sa kanila ng validasyon, acceptance, pagtanggap, at
appreciation. Para tayong naghihintay na maging color black talaga yung blackboard. O maging color pure na gold yung pure gold. Kahit green naman talaga to. Gets mo, kabisyo? Kaya Lori, dun sa tanong mo kung masama ka bang tao, hindi. Kung makasarili ka ba, kung pipiliin mo yung kaligtasan, katahimikan at kapakanan mo bilang magiging isang ina, hindi. Hindi. Kung may pagkakataon ka na makag-usap kayo ng sarili mo, sorry pero minsan kailangan yun, yung parang kausapin mo yung sarili mo. Kung kailangan mo humarap sa isang salamin, gawin mo para lang i-affirm yung sarili mo na maganda ka, mahalaga ka, kamahal-mahal ka. Na kahit yung ibang tao pakiramdam mo hindi ka mahal, hindi ka nabibigyan ng tamang pagpapahalaga, ikaw na lang mismo magbigay sa sarili mo. Kasi sobrang gusto nating i-nurture yung relationships natin to other people. Pero ang pinaka nakakalimutan natin is yung relationship natin sa sarili natin. And that's where we feel lost. Alone, lonely, guilty. And mind you, there are some people out there, kaanak mo pa, kapamilya mo pa, na ipaparamdam sa'yo na dapat kang mag-guilty. Na para bang may manipulation tactic na ginagawa. Para pakonsensyahin ka na, hindi, obligasyon mo kami, masama kang anak kasi iniwan mo kami. Yung mga ganun ba? Pero alam mo, lahat naman ng yan, pakiramdam ko may pag-asa pa. Yung sitwasyon mo ngayon may pag-asa pa. Kasi may hindi ka nagawa. Hindi mo na iparating sa kanila yung tunay mong nararamdaman. Kasi nung hinihimay-himay ko yung storya mo, Lori, inisip ko, bakit nga ba hindi mo na talaga nasabi sa kanila? Nandun yung takot, nandun yung pakiramdam mo na hindi ka naman talaga pinakikinggan eh. Sinubukan mo mag-open up pero parang wala kang boses sa sarili mong tahanan. Yeah, kung hindi mo siya masabi ng harapan dahil lagi kang tinatabla, maybe you could write a letter, an email. Kunin mo yung lahat ng email ng magulang mo. Sabi ko nga sa'yo kanina, gawin mo yung sinasabi nung isang kabisyo natin na nag-comment na sinip eh. Padala ka sa kanila ng sulat, kunwari disconnection notice from Meralco. Tapos doon mo ilagay talaga yung tunay mong nararamdaman. Unfiltered, raw, vulnerable you. Yung nasa pinakasulok-sulukan ng nararamdaman mo, ng puso mo, ng mga buto mo, ilagay mo doon. Kasi minsan kailangang malaman talaga nung tao, ng sarili nating kapamilya na hirap din tayo, na hindi naman tayo superwoman at superhuman para kayanin lahat ng mga ibinibigay sa atin, at hindi naman tayo dapat ikumpara sa iba nating kapamilya dahil magkakaiba tayo ng talent, magkakaiba tayo ng skill at magkakaiba tayo ng oportunidad na nakukuha sa mundong ito. Kung nagkataon lang ng pare-parehas tayo ng oportunidad na nakukuha dito sa mundong ito, then ay ang saya siguro nun. Kung lahat ba naman tayo nabigyan ng magandang bahay, edi maganda. Kung lahat ba naman tayo, 'di ba, may access sa 20 pesos na bigas, di maganda. Kaya lang hindi ganoon yung buhay. Yung ate mo nakapagtapos, ikaw hindi ka nakapagtapos. At magulang mo, yung dapat sumalo sa'yo dun. Sila ang obliged to send you to a good school. Pero anong nangyari? You were pressured to work kasi kailangan may ambag ka agad dun sa bahay ninyo. Baka hindi nila nakita yun. Baka nakikita lang ng magulang mo ngayon ay pera.
Baka ang nakikita lang nila ngayon ay yung kapag may pera ka, tsaka ka lang may halaga. Kapag ramdam na ramdam nila na may ambag ka, tsaka ka lang nakikilala. And this is so disheartening. Sobrang nakakalungkot nito, nakakawasak ng puso. And as of the moment, buntis ka. Hindi man lang nila na-take into consideration na buntis ka. Dapat nga ikaw yung inaalagaan eh. Special key. Hello, magkakaapo na sila sa'yo, diba? Bakit ganun? May isang maliit man lang na kama, diba? Para dun sa inyo. Kaya kwarto man lang na maliit lang. Kahit dun na nga lang sa first floor, sa ground floor, diba? Hindi pa naibigay. O kaya man lang, di man lang sinabi ng nanay mo na, dito punta kayo dito. Welcome kayo dito anytime nyo gustuhin. Meron kayong matutuluyan dito. Ano ba naman yung mga ganong salita, diba? Ang sarap sa tenga siguro nun. Hindi naman yung from day one na ipinanganak ka sa mundong to, wala ka na ambag sa pamilya mo eh. Meron lang talagang comparison dahil mas malaki yung nangiaambag ng ate mo sa iyo. Pero hindi yun dapat maging basehan kung paano ka nila itatrato. And I think, and I believe, God sends an instrument dito sa mundong ito para patunayan sa atin na meron tayong halaga. O para iparealize sa atin na kamahal-mahal tayo, na meron tayong halaga, na hindi tayo nag-iisa. At sobrang saya ko na nakatagpo ka ng tao na mamahalin ka ng buong buo. At hindi ka iiwan. Nirerespeto ka at nirerespeto yung pamilya mo kahit na meron na silang masasakit na idinudulot sa'yo. Focus on yourself. Focus loving yourself, your child, and Liam. You are building a new life, a new family. And it's never selfish to love yourself. Selflessness nga yan eh. Kasi in order for you to love others, you have to love yourself first. You cannot give what you do not have. You cannot share. Kung ang meron ka lang dyan, walang laman na cup. Kailangan hindi empty yung cup mo. Dapat kahit papano may laman. And it will all start sa pagmamahal mo sa sarili mo. So practice mo yung mga self-affirmations. Harap sa salamin, I am loved, I am important, I am special. Yes, I make mistakes, but I am with God. I feel the love of my fiancé. I am taking good care of my body. I am beautiful. Kamukha ko si Marian Rivera. Mga ganon. Pampalakas ng confidence yan. At pagtingin sa sarili mo. Masyadong natapakan yung self-esteem mo nung bata ka, girl. Kaya sana, hindi pa huli ang lahat sa'yo. At naniniwala ko magiging mabuti kang nanay. At ituro mo lahat ng mga natutunan mo sa anak mo. Because again, ang values, ang prinsipyo ng isang tao, first taught at home. So, and yun yung pundasyon ng lahat ng yun. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Break for top secrets. Kapiling pa rin ang inyong boss sa princess, DJ Raketera, at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Lori's Secret Files. Metro's #1